Guys, gagawa tayo ngayon ng adobong manok na may sitaw with Kano TV. Kano TV yung ating kailangan is bawang, sibuyas, luya, manok. Yan, bone chicken. Tsaka yung sitaw. So, gawa na yung nahiwa na yung ating bawang at luya at sibuyas. So, kailangan unahin ang sibuyas. Yan, gisa natin ang sibuyas. Inuna natin yung sibuyas kasi madaling maluto yung bawang. And next natin is garlic. Yan, saute lang natin. At ang ating luya, ginger. And ang next natin ang ating chicken bone. Chicken bone. Yan, saute, more saute. Mix it para maghalo lahat ng mga ingredients sa manok. And next is the crushed black pepper. This is adobong manok with sitaw. Yan ang aming dinner, guys. Ni Kano TV. Yan, si Kano TV. Hi, Kano TV. Ayan, nahiya po si Kano TV. Ayaw nyo, guys. Ganyan talaga si Kano TV. Mahiwagang Kano TV. Mahiwagang kamay lang dapat. So, isi-simmer muna natin siya for 5 minutes para mas kumatas ang manok. Simmer natin and let's put the cover. Okay, let's simmer in 5 minutes. So, hintayin natin, guys. And now, we're going to put the soy sauce. What is adobo without soy sauce? And stir it para po mas equal ang ating equal yung distribution ng soy sauce dun sa chicken. Now we're going to simmer it again. Let's make it little bit dry. Para po mas malasa ang ating adobo. Is more tasty if little bit dry. Okay, let's wait for 15 minutes again. And let's cover it again. Yan. Yan. Almost dry na yung ating adobo. And we're going to put the vinegar for additional taste. Yan, that's the main ingredients of adobo. Soy sauce and the vinegar. Just little amount of vinegar, guys. Little amount of vinegar. And we need to simmer it again. Maluto yung yan. Just wait for 5 minutes para mag-mix ang vinegar and soy sauce dun sa chicken. And after, ito na ang ating last na ilalagay, ang string beans or sitaw. Yan ang ating last ingredients na i-dip sa adobo natin. Hintay lang tayo after simmering. Okay, ang ating last ingredients, ang string beans. We're going to put now the string beans. So, totally soft na talaga yung chicken.
na yung sitaw. Papa daw aking putol ng sitaw. Tanggalin mo muna to. And additional ingredients natin para medyo ma-spicy. Spicy feelings. Yan, ang ating green chili. Wow. Gusto yung food ni Kano TV talagang manghang. Gusto niya manghang. Lagyan natin siya ng konting water. Yan, we will put additional water para hindi masyado naman dry at saka may sabaw tayo. Yan ang sabaw. Yan. Mas gusto ko kasi guys na may sabaw kaysa yung tuyo. Alam mo kasi sa akin, sabaw pa lang, ulam na. Wow! Yummy, yummy! Adobong chicken with sitaw. Yan. Customize siya ni Kano TV. Mag-dinner na kami later. Hintay lang namin si Ivana Inaliw. Yan. Si Ivana Inaliw ang huska. Okay, we will put little water. Gusto niya po kasi sinabawang adobo talaga. Sinabawang adobo. Eh, lagyan natin ng soy sauce kasi baka mawala na ng lasa. Additional little soy sauce kasi nag-add tayo ng water. so, Yan. yan na po ang mga Para hindi siya matibang. Lagyan natin siya Matabang. haluin. Lagyan natin siya matuyo. Yan. Again, we simmer it again. Now, let's wait. Simmer lang na simmer. Yan na guys, ready na ang ating adobong manok with sitaw. Hindi na, okay na yan. Kasi gusto guys may sabaw. I don't like too much. Lalo na kung may vegetable siya guys. Kailangan may sabaw talaga yan. So, I'm waiting for... Tayin pa yan. For what? I'm waiting for to serve. Wait lang kasi ano pa. Ayaw pala ni Kano TV. Wow, yummy! Sarap. Pero kailangan pa siyang patuyuin konti. Ito yung konti. Kasi hindi na to adobo, sinabawan na to. Sinabawan sa toyo. Mukha kasing sabaw tong isa eh. Ayan, wait pa tayo uli ng simmer. I-simmer pa uli natin siya. Yan guys, ready na ang ating adobong manok with sitaw. With sabaw. Yan, with Kano TV. Your support and see you in my next video guys. Bye bye!